Yun mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol may may nakita tayong nangawat og durian. Ngayon. Ayan. Ito tatlong tao. Kawatan og durian ba. Ayan. Ito na mga ka-idol, tingnan natin yung nangawat og durian. Kakawat yun yung mga tawa ng durian ba. Ano? Uy, may kawatan pong lain dito mga ka-idol oh. Bilang na unik kawatan dito ng lain po. Ano? Ay mga kawatan kay durian yung mga tawanan di ba? Hindi mahadlok og gwardya. Sakpa na ning mga kawatan ba. Ay mga ka-idol di ba? Sarap. Durian. Ayun mga idol diba? Iya oy. Lami yung kayo. Tunga na. Ayan mga ka-idol. May kuha tayo. May nakuha na naman tayong hinog. Ayan o. Yung isa ba? Ang quick ba di? Tara ba di oh? Ano to? Sarap talaga mga ka-idol. Sarap talaga. Tara, pring oh. Pring. Ano, may makuha naman kami doon na isa. Sarap talaga mga ka-idol. Durian. Tindang. Parang gatas. Sarap ng kinawat ba? Oh. Ha? Sungkit daw. Ayun na mga ka-idol, sarap talaga ng durian eh. Kauban naman ng awat na po dito. Dalo, tag-iadagog, dalo. Okay ba? Ayun mga ka-idol. Ayun mga ka-idol. Sungkit na niya. Ayun mga ka-idol. Wala, sungkit na yung durian. Tara, hinog mga ka-idol. Hinog mga ka-idol, hinog. Ayan, simot dayon sa iro oh. Hinog na. Kato ban bari. Pili. Gamay. Na, hinog na ba di? Mo lagi yung taga ko na baliw. Kana mo na. Oh, kana umro ka nang duwag na ba? Kana. Hindi ba nanganaon ko? Anaon ako inom ba? Ibusdag ba? Tisti ka ginog ba? Kumango ba? Mahumok na siya. Alam nga, di mahumbok nga. Nagbitay naman po alos. Kini oh. Payan, tirada. Kana ba di? Kauban na ba di? Mo lagi niya. Mo na katingin mo sa taga. Katingin isa ka sugkit mo. Mo na. Ay. Ay, ginog. Kanaw da. Hinuga. Hinuga sa durian mga ka-idol oh. Dami. Yon ang mayari oh. May-ari oh. Ayan yung may-ari ng durian.
Okay lang. Hindi kami nangawat mga ka-idol. Ito yung may-ari. Ayan. Tsaka yung isa. Sa kanila tong durian. Tingnan nyo mga ka-idol. Tingnan mo. Tingnan mo. Ayan mga ka-idol. Oh. Tingnan nyo. Kung gaano kasarap ang durian. Kuan man yung klase ko, Maharlika. Dito maliso. Tidak lalu lagi so. Maharlika. Miyay. Nabutan ah. Ang kayo. Oo. Digo. Alas 12. Sedusin ha. Makapatilap ka sa kamot mga ka-idol. Ala. Baday oh. Doko pulis oh. Baday oh. Kaog durian. Ito yung ano naman. Ganahan ka? Di ka mo enter? Ha? Lamig kayo no? Oh. Lamig kayo ba din no? Siya to gusto mo apay dire. Dire na. Ari na mo dire. Ayan yung may-ari mga ka-idol. Ayan. Nga nakayilo. At saka yung nakasombrero. Sa kanila tong ano, durianan. Ito yung may ana kayilo. Ito yung nakakalo. Ito yung mga kawatan. Umiayo sa durian mga ka-idol. Hindi na. Kato. Mapapaano ka sa daliri mo mga ka-idol kasi mi talaga eh, kalamia eh. Mang ayo ta. Ayo. Ayan. Oh, kana sige. Hinog na hinog. Putang inahanag yan mga ka-idol. Kaon na punta ba? Putang inahanag. Puta. Pinani mo. Tinatata na bro, signig. Jadi ya. Ano sa tingin mo? Oh. Yun sa ulo magbuhak nga. Wa man ay magsubay sa balaod. Pag sa balaod ako. Ayan mga ka-idol. Mahinog na to. Lami talaga. Akin yung isa. Pitasin niya. Ano? Grabe talaga mga ka-idol. Yung durian talaga. Yun talaga pinaka-the-best sa Davao. Grabe mga ka-idol. Ayun, nabuang lang yung isa. Wow. Anong masasabi mo, Bade? Anong masasabi mo? Bade, anong masasabi mo, Bade? Talagang nakakabaliw. Bade? Yung magnanakaw. Bade, anong masasabi mo, Bade? Sobrang sarap. Sarap, di ba? Punta na kayo rito. Ngawat na kayo. Ngawat na kayo. Ito, Bade, anong masasabi mo, Bade? Kuha man mo. Pangaon ra mo. Sarap, Bade, sarap. Sarap pag kinihawat. Yan mga idol, masarap talaga yung durian mga ka-idol. Lalo na pag Lalo na pag hindi sayo. Kini. tuktok ba tuktok. Marami kami nakuha dito mga ka-idol. Marami kami napitas kaso hilaw yung iba. Pahinugin muna namin yan Nara. para makain natin. Okay. Marami kami nakuha ng hinog mga ka-idol. Ngayon, makikita na naman sila ng hinog. Palayo mga kapre. Ikaw mga hatag pre. Nabag sa bala. Putlar amigo. Kuha siya. Parang laging may handaan. Nabubusog na ako ah. Okay.
Di ko ba rin? Kaya nyo na. Importante nakakain na ako. Mga hinog siguro na tanan ba di? Kanao hinog na ba ko? O ba di? No? Mga ka-idol, busog na kami. Ayan, thank you so much for watching. Ayan yung mga buddy ko. Shout out sa akong mga buddy na mga gwapo kayo. Malalaking Ayan, thank you so much mga ka-idol. Bye bye.